So, ayun na nga ang chika. For this video, I'll show you a new technique sa pagluluto ng paborito nating adobong pusit. So, first things first, linisin at hiwain ng ating pusit at hiwalay ang tinta. Next ay gumamit ng blender, chopper, or food processor para pinuhin ang ating luya, bawang, sibuyas at daon ng laurel. On a separate bowl, mag-mix tayo ng adobo sauce by adding 1/4 cup ng toyo at 1/4 cup ng suka. Next ay optional lang maglagay ng 1 teaspoon ng liquid seasoning. Next ay maglagay ng tig 1 teaspoon ng pepper at brown sugar and make sure tikman na ang ating adobo sauce. And finally, pigain ang ating squid ink sa ating adobo sauce. Next, sa mainit na kawali, ibuhos ang ating binlender na aromatics at igisa hanggang sa lumabas ang flavor at lasa. Next ay ilagay ang ating hiniwang pusit and saute it under high flame for about 1 to 2 minutes. And finally, ibuhos ang ating adobo sauce and then simmer it for another 3 to 5 minutes hanggang maluto ang ating pusit at mag-reduce ang sauce. It's up to you kung gaano kasarsa ang gusto nyo, and then you can garnish it with toasted garlic or spring onions and ready to serve na tayo. So, presenting my version ng adobong pusit. And that's it. Thank you for watching this video. See you on my next recipe. Kain po!